test guys na yung lahat ng kanyang cylinder niya kasi nagpo-problema yung cylinder niya. Ano natin siya, test natin siya isa-isa kung yung kanyang function ng kanyang cylinder ay maganda. Ito siya guys, pakita ko sa inyo. Test natin siya. Special. Oxygen. Tatalos ito guys. Natin guys yung isa-isa yung kanyang cylinder 1 kung may malakas yung action yung kanyang cylinder 1 maganda yung ano niya yung action. Tayo sa 2 silip natin siya. Ito yan. Maramdaman yung reaction guys. Salit natin. Turn po natin. So, number 1 hindi siya like yun number 5 kasi wala siyang reaction. Mararamdaman mo sa puno ng engine wala siyang reaction guys. Number 5 select natin number 6. Yung magandang reaction, makita niyo yung vibration malakas. Tapos number 7 silip. Ano? Yan, makita niyo yung kanyang vibrate. May reaction siya guys. Yan tayo sa break. Break na. O natin. May reaction din siya. Ang sige. Basta try natin dito. Ibalik natin. Taas na naman siya. Para malaman naman kung ayan, may reaction siya. Nag-ano siya. Yan, reaction din yung number 6 guys. Ito number 5. Tingnan natin number 5. Kasi yun yung talagang walang function. Yan, wala siyang reaction guys. Number 5. Number 4. No. May reaction siya. Number 3 silip. Ganyan guys.
guys, pag-notice ng ilang ano, kung alin yung makikita niya, kung alin yung makikita niya. Nakikita mo yung problema kung alin yung cylinder yung may problema. Select natin ang vibration. Turn on. Meron siyang reaction. Turn on. Number 1. Yun, ako yung reaction niya. Ang talagang maikon lang niya yung one guys is numbers 5. Yan talaga number 5. Yan to. Kasi talaga wala itong reaction eh. Yan. Wala siya guys. Yan. Ang problema natin. Kaya kung ano nyo ang kanyang chicken teeth o hindi kasi nga hindi maganda yung kanyang palo na yan. Number 5 talaga siya. Guys, pinakali ko sa number 5. Kasi ang plano ng pagkain ito yung number, ito yung yun yung guys, yung local. Ayan. Sabi lang na 1, 2, 3, 4, 5. Yung kanina. Paano natin yung ano yan? Palitan natin siya ng kamera. Pinabad mo.
separate na yung AC. Sa loob ay parehas napasok siya. Ang problema guys is yung bolt niya. Yung ba yung ano yung pusto ng bolt. Ngayon titingnan natin yung reaction niya kung magiging okay siya. Kasi yung problema yung bolt. Kasi ba't yung ano na yung nangyayari, bubuo natin siya. Pero yung action mo test natin siya guys. Select natin kung may reaction. Ayun, okay na. Ayos guys, yung coil lang talaga siya. Ayan, yun yung reaction ng kanyang yung ano number 4 yung number 5 guys, sorry. May reaction na siya. Yung problema talaga niya yung coil. Yung kagandahan nito ano, mayroon siya guys monitoring test talaga siya. Kung mapapansin niyo guys, nawala na yung check engine. Nandiyan na loss ride control ay yung sa kanya mga suspension niya, yung sensor ng suspension. Tapos ang natitira yung ABS niya, pero yung engine niya, yung check engine na wala. Solve yung ano niya guys, yung ano niya na solve natin. Yung nakagandahan nito matitest mo yung kanyang ngayon, i-one by one natin siya guys. Ayan, punta ng reaction. Select. Yung kagandahan nito ng computer na ito, yung na kailangan malaki kasi matitest mo siya na kanyang cylinder niya. Ayan, just connect ito na number 5, gumagana na siya guys. Dati kanina wala, diba? Answer. Ayan.
Nakabalance na kasi siya guys eh. 7 8 sorry 1 ayos. Ayos na guys. Cancel. Ayun. Balik tayo sa diagnose. Ngayon, i-click natin idle high. Ngayon, ikawa natin siya. I-click natin siya. Ito natin siya guys. Muna. Babalik natin. Ayun kasi sa inyo yung bolt di magkamats, pero pareho ng plug guys. Ayun, yung kahit yung bolt dito pareho rin yan. Pareho siya. Ang problema lang talaga niya itong kailangan complete siya, kaya itangkwa natin yun para umuulas siya. Ulitan natin siya guys, buo na. Babalik na natin ito. Kasi hindi pwede yung bolt po niya. Iba yung bolt niya. Ngayon, assembly na. Complete na siya. So, haba niya. Pero pareho yung plug guys. Ayun, yung kahit yung bolt dito pareho rin yan. Pareho siya. Ang problema lang talaga nito, kailangan